Hi guys, naisip ko lang mag-unboxing ng golf cart. Nakuha ko to yesterday sa Costco. This is a Caddytek Explorer V8. So yeah, subukan natin, try natin mag-unboxing. First time ko na to, so pasensya na kayo. So ngayon, well packaged siya, maganda siya. So, ano ata to? Yung lalagyan ng umbrella. So yan, umbrella holder. Tapos, ito yung pinaka golf cart ko. Okay. Natin yan. Amoy bago. Very compact siya, liit lang oh. Ilagay sa trunk ng kotse. So yan, ano pa naman ito? Yung siguro front wheel to. Ito front wheel. Tapos dalawa pala. Ito pa isa. Ayan. A few moments later. Okay, bye guys, I'm back. Ngayon medyo na-figure out ko na kung paano siya buksan. So, bali, may makikita ka rito na parang gray na tab here. Release buckle. So, release mo yan. And there's another one here. Dito. Ito, kita nyo ba? I-release nyo rin siya. So, yun. So, na-release na yung handle tsaka yung front niya. Okay, so once na straighten up mo na siya, i-lock mo ulit siya. And then the other one too. Once na-release nyo yan, kaya na yung forma, and then you just pull it out like that. Medyo matigas lang. Bago pa. Yan. Isa-lock mo. Okay, and then next would be the tires. Ito lang siya. Yan. Skip mo lang siya dyan. Hold the button. Meron siyang button dito. Pakita ko na. Yan, meron siyang button dito. So, hold it down. Tapos bago mo ipasok yung pinaka lang dito. Like this. And then hold it down. Pasok mo. Then once fully engaged na siya, and then you release it, and then fix na siya. Okay? So, do the same thing sa kabilang side. Kala ko mga dali lang ito, mahirap din pala paminsan. So, yeah. So, I'm holding the ball. At least kita nyo dito sa kabilang side na ito. Hold. And then put it down. Lock. And there you go. So, yan. Ngayon, bali, pakita ko sa inyo yung mga features niya. Ito yung pwede mo lagay ng cellphone. Yan, yan. Then, of course, mga golf balls, extra golf balls. And then, meron siya dito parang storage. Open it. Yeah, there you go. So, ako ang nilagay ko. So far, yung gloves ko. And then, meron kang cooler. Meron kang drink na malamig. You want to keep it cool. Beer, kunyari, for instance. Ayan, see? My thermal thing here. Yung silver, I don't know, anong tawag dyan.